Ito na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalani sa mga kabisyo, mga kabasic. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! O labas ang mga honor students! Oy, labas na ang mga chinat GPT na caption ng mga magulang. Alam mo, natatawa talaga ako dun sa mga biglaang ang galing mag-English. Biglaang at ang haba ng caption. Correct, di ba? Hindi lang English. So true, di ba? Tsaka yung mga alam mo naman na siya yung tipo ng tao, hindi naman gumagamit na regular ng ganyang klaseng salita sa kanya mga caption. Tapos biglang nung nag-honor yung anak, kahit hindi nag-honor partner, yung mga proud parents. Yan, the proud parents. Kasi hindi naman kailangang honor student para maging proud yung parent mo di ba? Kumbaga, dagdag yun, di ba? Dun sa mga ilalagay sa ChatGPT. Kapag ka-honor. Pero lahat proud parents, di ba? Yes. Tapos yun lang. Ilabas na po yung pagalingan po ng caption sa chat GPT. Nakakalok. Alam mo, tawa talaga ako pag syempre, tama ka partner Ito na talaga yung moment na pinopost na ng mga magulang, ng mga nagpapaaral, kung sino man, di ba? Kapatid, ganyan. Yung congratulations, nag-level up, nag-moving up. Yes, may recognition. Correct. Ito na yung pupuntahan, magtatrabaho na, magta-transition sa ibang school, natanggap sa ganitong paaralan, mga ganyan, di ba? Pero congratulations. Pero congratulations din sa mga biglang nakakapag-English sa kanilang mga captions. Alam mo talaga parang, ka naman ganito, te. Ang galing-galing mo bigla. Biglang isang araw, ang English mo, 3 paragraph agad. Grabehan. At ang ganda, ha? At ang ganda ng pagkakakonstruct, di ba? Oo, talaga, kumbaga punong-puno ng substance. Oo. Kasi yung iba, pwedeng makatatlong paragraph, pero anong pinatunguhan na sinabi mo? Parang wala akong naintindihan doon sa 3 paragraph na pinilit ng in English, di ba? Ito si Mami. Pero ngayon, iba talaga pang malakasan ng caption. Sa true. Thank you, ChatGPT. Salamat! Pero alam mo, parang ginagamit na talaga siya. I'm not against it. Oo nga, tsaka ginagamit naman kung din ako yung pati teacher, siya. for example, Oo, kasi hindi mo na pwedeng makontra kung nandyan na siya Pero as a teacher, alam mo din naman, parang ito yung sinasabi ko, parang as your friend in Facebook for 10 years, di ba? Alam mo, medyo memorize ka na kung paano ka mag-caption. Tapos biglang isang araw, umenglish ka na gano'n. Walang masama, di ba? In the same way na kapag alam ko nga para dinidiscuss yan sa school na pwedeng gamitin o kaya gagamitin mo siya at a certain extent, pero di ba? Tsaka memorize din ng teacher yan. Kung talagang directly lifted lamang yung mga sagot mula sa ChatGPT o kung ano man yung ginamit mong AI or whatever sa kung paano talaga siya. Diba, tsaka makikita mo naman totoo yun. Mako-compare mo kung paano mag-perform talaga yung estudyante sa loob ng classroom. Yes. At kapag nag-submit ng report na pagkaganda-ganda. Ganda-ganda ng report, grabe. Alam mo nga, di ba, ang pagkaka-assess mo sa kanya, sa kanyang performance sa school o sa loob ng classroom, hindi naman ganun ka, hindi ganun ka, ma-assess mo, magkakaroon ng difference. Yun, in the same way nga na, kung hindi ka nga teacher, kung ikaw ay friend mo lang yung kumars mo for ilang years sa Facebook, ma-assess mo din ka, gumamit ng AI. Marunong mag-AI. At saka alam mo, pansin mo, partner, yung Facebook, meron na siyang parang option or pati Instagram, isa lang naman may-ari, na nakalagay made with AI. Parang pwede mo... Okay. Kasi madami na siguro kasi nakapanloko po ng jowa di ba? Yung akala po talaga nila talagang tunay yon, tapos versus pinaganda ng AI, 'di ba? In-enhance ganyan. So meron ng ganung option para hindi ka malito. Ewan ko lang kung may aamin, di ba? Pero nandun yung option na yon na parang pwede mo i-click yon, made with AI. Para hindi malito yung mga tao kung ano ba talaga, makinis ka ba talaga o hindi.
Ganyan ba talaga kabilugan ng mata mo o hindi? Diba? Diba? At least na ma-manage na expectation ng mga titingin. Sa Ay, true. may disclaimer na si correct, ano. nakalagay made with AI. Hindi ko lang sure nga kung merong aamin, partner. 'Di ba? Wala namang feeling ko walang aamin kahit obvious na. Kahit halatang-halata naman talaga. Pero totoo yun, no? This is the world today, mga kaibigan. At correct. mahirap na siya talagang mapigilan yun. Pag-filter ng mukha, pagiging AI nung kausap mo. Yes. And even yung mga halimbawa, yun tama, yung mga sinasabit ng mga estudyante sa school, mahirap siyang i-control. Ako na-appreciate ko sobra yung chat GPT, for example. Sayang nga, di ko naabutan na gumagawa ako ng Oo nga. ng thesis. Ano siya na dumating siya tapos na. Tapos ka na. Graduation. Sinadya talaga ng ChatGPT yan. Para at least yung yung sa'yo partner. Hinayang talaga ako Hindi. nung sabi ko, bakit ngayon lang lumabas to? Okay lang yan partner kasi at least yung sa'yo bunga ng talagang tunay na paghihirap, pag-iisip, Ang hirap mag-construct ng English, totoo. Mahirap talaga. Yun, sabi ko, na-appreciate ko siya after, na parang, ay, ang galing, no? Mapapakinabangan talaga siya ng estudyante, not necessarily copying the exact same content At na saka to ipoproduce promote ng GPT. Oo, Hindi ganon. At saka ayaw naman natin to promote na katamaran na ipagawa mo na ganyan. Pero ang galing kasi ng ang galing ng ibinibigay din, parang magiging siya, isa sa mga tools na gamitin mo sa research. Maganda yung construction, yung mga generic syempre makukuha mo doon, pero yung talagang anong tawag dito, may source, magsa-cite ka ng source, medyo hindi I'm not sure kung kayang i-produce ng chat GPT. Pero yung pag-research mo na kunyari, paano yung basic na nagagawin para hindi sumakit ang ulo. Kaya niya, mga ganon. Kaya niya. Tsaka ang galing sa kanya. Nakakatulong siya. Oo, ang galing sa kanya. Kaya niya mag-adjust. Oo. Parang kung kunyari, gusto mo, yung report mo, parang ang dating mo CEO, ganyan. Pwede. Diba? Kaya niya mag-adjust na parang pang CEO yung pagkakasulat. Kung gusto mo na parang pang grade 2 student lang, kaya niya. Ganon. Kaya while we are not against, 'di ba? Totoo naman kasi this is the ways of the world. Kahit naman hindi, tsaka pwede. Huwag din nating kakalimutan na importante pa rin i-aralin at intindihin yung mga bagay-bagay. Hindi ko na nga lang alam para kung paano na kaya siya ngayon, no? Well, kasi siguro ang anak ko ay grade 5, turning grade 6 pa lang. So wala na, hindi niya masyadong ginagamit yun eh. Parang hindi para gamitin niya hindi allowed or hindi pa niya na-discover? Hindi, alam niya yun eh. 'Di ba? Hindi pa needed. Okay. Baka hindi pa niya na-explore masyado. Hindi pa siya talaga needed. Parang sa grade level, I don't think they really need it yet. Feeling ko mas nagagamit siya ng mga higher levels eh. Oo, parang gano'n. Hindi ko lang alam kung paano siya ginagawa na okay lang sa academe or okay lang sa school, parang ganun. Pero kasi okay lang eh, parang ganun eh. Hindi namin alam yung usap-usapan sa classroom, pero kung kami lang yung tatanungin, ako, I'm not against it. Kasi, naman. Laking tulong yan eh. Isipin mo si Aling Bebang, ang galing agad mag-English. Si Aling Tekla, di ba? Kinongratulate lang yung kapatid na nakapag-abroad, hanip na yung mga sinabi, di ba? O English era na ng taon. Ang haba-haba pa, di ba? Maganda ang sinabi. Ano ba yung mga usual? Teka lang meron ako ba? Yung alam kong chat GPT to eh. Teka lang Hindi ko alam kung ano yung guidelines pag nasa classroom, kung allowed pero ba? Meron. May certain extent ba na pwedeng gamitin or lahat ba ng instances pwedeng gamitin ang AI? Hindi, mahirap pa kasi siyang i-control. Kumbaga parang ito na yung paraan in a way na makapag-research ang mga bata. Correct. Hindi na siya kagaya nung panahon natin, partner. Pupunta ako ng library, pag-photocopy ako, this is part of my research. Tama. 20 pages yung iuwi ko sa bahay, tapos babasahin ko. Tapos hindi natin makakalimutan, partner, yung mga kung kailan ang dami mo kailangan ipa-photocopy, yung masisira yung photocopying machine, o kaya ang haba-haba ng pila, yung ang sakit-sakit na ng tiyan mo, o kaya kulang yung pera mo, kasi yung piso, yun yung malinaw. Yung 50 cents, yun yung malabo. Copy, correct. No? Carbon copy patawag doon. Powder, hindi ko alam. Copy. Clear copy. Parang Blu-ray, ganun kumbaga sa CD. Kung naabutan mo yung Blu-ray, CD, alam na this, at tumatawa ka, dapat may asawa ka na
na ngayon, ha? Kung naabutan mo yung 50 cents na Oo. photocopy at 1 peso na photocopy, that may asawa at anak ka na rin dapat ngayon. Ganon, So na. parang ganun lang din. Oo. Nag-level up lang ngayon kasi isang pindot na lang pwedeng Oo, lumabas. grabe no. Samantalang dati pagka, halimbawa, yung library namin, maliit. Oo. So, yung encyclopedia niya, yung mga books na pwedeng paghanapan ng information, limitado din. So, lilipat ka pa ng National Library o kaya yung Correct. library ng mga Magla-library university. hopping ka. Yes, correct. Masaya din naman siya though. Oo. 'Di ba? Pero syempre mas masaya yung mga nakapikit lang isang ano lang ng kamay. May research na agad, ang bilis. Magaling siya. Hindi, in a way, na-educate din tayo kasi binabasa mo naman eh. Hindi mo naman siya ika-copy-paste ng hindi mo binasa. Tama. Diba? So pag Dapat, binabasa mo, dapat, ay kabisyo. mamamali ka pag nag-submit ka. Correct. Hindi magkaka-connect lahat Parang yan. katulad po yan ng ewan ko kung kayo po ay nag-apply sa trabaho, tapos o kaya sa school, kung meron pong psychological exam na tinatawag. Maaaring dun sa mga first 2 pages etchusin mo, ay kunyari, mabait ako, ganyan. Pero iulit-ulitin niya yun eh. 'Di ba? In another form, towards sa buong questionnaire para hindi mo siya ma-etcho. So ang point is dapat kung nag-research ka using that piece of information yung sa AI or whatever, that binasa mo ha. Correct. I-absorb mo din. Correct, absorb mo Kunin dapat. mo yung thought, pwede mong i-reconstruct, pwede mong kunin yung buong yung paragraph pero i-rephrase mo naman. 'Di ba para hindi kopyang-kopya. So in other words, talagang aaralin mo pa rin. Hindi siya totally lifted as is. Parang siya partner. Hindi ko lang alam kung paano si ChatGPT, but for dati kapag ka Google tapos lifted straight from the Google, hindi pwede unless parang tama yung 'di ba pinag-aaralan pa kung paano sinasite yung sources. Kasi sa amin natatandaan ko may mga hindi nakakuha ng honor, merong natanggal sa school nang dahil sa plagiarism. May ano yan may ang school meron din silang tool to assess to identify. Kung ang papel mo ay kinuha mo from somewhere without citing yung source. So ibig sabihin kung feeling mo plagiarism correct, or not. Ibig sabihin kung feeling mo makaka-etchos ka, hindi. Hindi. Kung feeling mo ma-etchos mo dyan sa report na yan, 'di ba? Hindi mo ma-etchos. Totoo, naalala ko nung nag-submit ako ng hanapin mo na yung mami na nag-ChatGPT. Ito, meron na ako. Okay. Meron na ako example. Ikaw muna, go. Naalala ko pag nag-submit kami, may kailangan na parang 85% original sa'yo. Oo. Yung 15% matitrace talaga, Turnitin. Yun yung tool para anong pangalan ng tool? Turnitin. Turnitin? Ang hirap naman. Yung pa lang, ang hirap na, di ba? Turnitin. Di-scan niya eh. Sasabit mo yung buong paper sa kanya, lalabas niya na, no, lahat ito plagiarized. Lahat ito kinuha mo kasi na-sense, nakuha namin kung saan galing. Ang galing. So, ulitin namin. Hindi ka makaka-etchos. Maaring ma-etchos mo yung kaibigan mo, yung kumare mo, pero yung teacher mo, hindi mo ma-etchos. Saka, at the end of it all, 'di ba? Gusto mo rin naman matuto ka. Oo hindi naman, yung huwag madayain yung yung pwede mong matutunan. Correct. Yun eh. Yun yung parang may ma-submit, may maipasa, ganun. Sayang naman kasi kahit minsan hindi natin mag-gets kung paano natin i-apply sa tunay na buhay itong mga pinag-aaralan natin sa school, ma-apply natin yun eh. In time. 'Di ba? Makakatulong talaga siya. 'Di ba? Parang yan, kwento yan dati ni Steve Jobs. Parang nung meron siyang kinuha na course, parang calligraphy, sulat-sulat ba sa mga fonts, ganyan. Na hindi niya naman sure kung saan niya magagamit, pero in time, nagamit niya pala, kaya yung mga ginagamit nating mga, hindi ko alam yung mga tawag di ba? Kaya tayo may iba't ibang klase ng font. 'Di ba? At dahil lang 'yun dun sa nung panahon na siya ay nag-aral ng calligraphy na hindi niya maintindihan para saan ba 'to. 'Di ba? So, wag mong sa madaling salita, while nandito yung bongacious na technology and it's easier talaga, wag mong dayain yung sarili mo, tsaka wag mong dayain yung nanay at tatay mo. 'Di ba? Kasi maaaring maipasa mo siya ngayon, maaaring sige naloko mo o kaya hindi masyadong tiningnan o kaya wala nung tool na Turnitin partner na sinasabi mo na pwedeng mag-check, 'di ba? Pero kapag ka nag-applyan na,
Kapag ka real world na, kapag ka lumabas na tayo sa tunay na mundo na kailangan mo mag-apply, sino lugi dito pag dinaya mo lang lahat nung nag-aaral ka? Totoo. Yung kaklase mo ba? Hindi. Ikaw. Ikaw yung lugi. Oo. Diba? Totoo yun sobrang napakaganda nitong mga tools na ito mga kaibigan. We can use that to our advantage. Pero wag mong dadayain. Totoo. Gamitin mo yan para makatulong sa'yo. Correct. Hindi mo siya gagamitin para mandaya. Kumbaga, kung dati, 1 oras bago ka makagawa ng report kasi kailangan mo pang isipin paano ko ba ito umpisahan, paano i-construct, ano ba yung tamang pagkakasunod-sunod. Feeling ko umiiksi na yung oras na yun. Diba? Kasi nga dahil dun sa mga ganyang klaseng tulong. Mapapadali Correct. So dapat tumulong lang siya. Correct. Hindi ka dapat mandaya. Tama. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pero kung sa mga caption ng mga FB, carry lang. Go, English away. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun. Brought to you by Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!